Hi guys! Naku, ang haggard ko. Okay, hi guys! Welcome back to my channel, Simply CM. Wait lang, bakit parang... Okay. Yes, welcome back to my channel, Simply CM. At right now, nasa bahay tayo guys. Wala tayong pasok, but tomorrow, papasok na naman tayo. And it's gonna be a big day for me kasi... lumipat ako ng ibang branch guys sa workplace ko. And it's like a bigger shop, more people, gonna be busier and all that. So I'm excited for that, but I'm also a little bit nervous kasi feeling mo parang first time mo sa job. Yeah, that kind of feeling kasi ikaw yung parang new person na kailangan mag-adjust. But anyway, I know it will be fine. And yeah, summer na summer dito and haggard na haggard ako. Kasi naman guys, pag summer, ito talagang problema ko. Ako, allergic ako sa grass at sa pollen. Ganyan. So, ang dami kong tinitake na mga allergic, allergy pills, yung eye drop, yung para sa nose. Basta ang dami. My God. Tapos, kita nyo? Grabe. But anyway, I'm surviving. Pero ito talaga yung buhay ko during summer. I love summer, pero yeah, ito yung problema. So, anyway, may pakita ko sa inyo. I ordered food, Filipino food, dito sa Denmark. May Pinay akong kakilala dito na magaling talaga sila magluto guys. Ako magaling lang akong kumain. But anyway, I'm so happy. It's Sunday today and I'm able to eat this food na nag-crave talaga ako. Feeling ko kaya ko naman siyang lutuin pero wala lang talaga akong pasensya to make this. So, yeah, I'm happy that there's one Filipina here who can actually make this. Look at that. That's my name. Anyway, tinunan ko na pala siya. Pinatikim ko kay Martin kasi hindi ako sure kung magugustuhan niya, but nagustuhan niya. So I'm gonna half it, so one half for him and then one half for me. Cassava cake, so yummy. And pakita ko yung isa pa, wait lang. Yes. Tapos itong isa guys, favorite ko rin. Ito yung mga nakakain ko dun sa Pinas nung nagbakasyon ako. And it is called Palabok and it looks so good. Yumsy. So it's gonna be, actually kumain ako kanina, lunch, pero I'm gonna have some of this now as my snacks kasi hindi natin mapigilan sarili natin guys. My God, yung buko. Pagpasensyahan nyo na. So, kakain tayo niyan. Martin is waiting for his cassava cake. So, I'm gonna eat a little, i-prepare ko lang muna. Oh my God, ang aligaga ko. I'm just gonna give some to Martin. Oh my God, may alis dyan. Bigyan ko muna siya kaunti kasi baka na lang siya sa lasa ba. Baka hindi niya kayang ubusin. Sayang naman. So, yan. That's for Martin. For me naman, oh my God. Oh my God, ang sarap nito. There. Paganyan pa. Close. So, let's eat. Tingnan natin. First tikim. Oh, ang dami pala niya guys. Ay, worth it talaga guys. Ang konti lang ng kinuha ko dun sa niya, sa lagayan niya, pero ang dami pala oh. Sarap. So good.
Mm. Sarap, grabe. Pag may narinig kayong maingay, guys, Martin is there, somewhere there. He's watching TV. Tapos yung aircon din medyo maingay. Nag-aircon tayo kasi ang init. Tapos ayoko namang i-open yung mga windows dito. Kasi mag-allergic reaction na naman tayo. Sarap. Kung sinong taga Denmark dito, guys. Kung sinong taga Denmark and you wanna order, mag-comment lang kayo sa baba. Iko-connect ko kayo sa kanya. Kasi masarap talaga. Perfect na perfect. Dami kong allergy, Feeling ko magkaka-reaction na naman ako nito kasi may mga maliliit na hipon ba. Pero bahala na Importante busog. Sarap. Halata mong patay gutom. Yung buhok ko, guys, yun yung lang pansinin, may sariling buhay. Kasi andito lang kasi ako sa bahay kahapon and today. So, hindi ako lumabas kasi nga, grabe yung allergic reaction ko ba. Grabe yung mata ko. Medyo okay na yung mata ko ngayon. Pero, pagkagising ko kanina, ang pulang-pula ng mata ko, yung ilong ko sobrang kati, yung lalamunan ko sobrang kati din. So, ngayon nga, parang hindi talaga ako, lumabas na ako para kunin to. Pero mabilisan lang kasi ayaw kong ma-expose masyado sa labas kasi grabe. Anyway, kaya yun, kasi andito lang naman ako sa bahay. Kaya, ganitong pamumukha natin. Sino ba naman titingin? Wala lang din naman. Tapos tomorrow, work na. New workplace. New workplace, new workmates. Pero, yung manager dun, guys, manager ko siya dati sa previous na shop na pinagtatrabahuan ko. And then, she asked me if I wanna work with her dun sa bigger shop. Nag-yes ako kasi, wait lang. Yeah, I said yes kasi, I've been in this shop na pinagtatrabahuan ko, like last Friday, yung last day ko doon. I've been there for almost 10 years. Imagine that. Kaya, nung tinanong niya ako if I wanna try the other shop, nag-yes na ako para naman, parang, alam niyo yun, parang i-challenge mo din yung sarili mo kahit papano, na parang, kaya mo ba? Pero syempre, medyo mas malaki ang sahod doon. Isa din yun sa, decision, ano tawag nun? Parang nakapag-desisyon ako ba kasi mas malaki sahod doon kasi nga mas malaki yung shop. And then, mas busy siya, mas daming mga responsibility, ganyan. So, I said yes to it. And, yeah, and also, it's like I've been in the same shop for almost 10 years. So, I think it's time to actually spread your wings, ganyan. Tapos, feeling ko mas magugustuhan ko ang city na yon kasi it's bigger. Mas malaki yung shopping center. Tapos, yung walking street nila, where there's a lot of shops and restaurants, is mas malaki din siya. So, feeling, marami mga coffee shops, ganyan. So, feeling ko, pag off ako ng work, and I don't wanna go home yet, there's a lot
to see. So, feeling ko mas magugustuhan ko yung lugar doon. Tapos, may mga Asian stores din. Maraming sushi restaurants. Gusto natin yan. Tapos, may malaking grocery store doon. So, yeah. Doon ako mas excited na parang feeling ko there's so much things to see, so much, it's more exciting to be there. Kasi dito sa pinagtrabahuan ko, yung shop na previous na pinagtrabahuan ko, lang talaga siya, parang shopping center lang talaga siya. And then pagkalabas mo, train station. Meron naman silang walking street, pero medyo mas malayo-layo ba? Kasi tatawid ka pa ng kalsada, tapos pagdating mo doon, hindi ganun ka-exciting yung mga shops doon. Kasi mostly closed na, ganyan. Pero itong sa pagtatrabahuan ko bukas, mas madaming options. So, doon ako excited. Pero, pinakabahan din. Kasi sa previous shop ko, parang yung mga tao yung nag-a-adjust sa akin. Kasi, ako na ata yung isa sa pinakamatagal na nagtrabaho doon. So, sila yung parang nag-a-adjust kasi sila yung bago. This time naman, ako yung mag-a-adjust sa kanila. Kasi, sila yung nandun sa shop na yun for the longest time. Pero kaya yan. Pag Pinay, kaya talaga. God, bilis sa ubos. Sarap. Handa muna ako ng coffee.